Magsimula tayo. Unang hakbang, mag-set up. Una, disinfectahin ang ibabaw ng iyong gagamitin. Pagkatapos ay hugasan ang iyong mga kamay. Kung walang sabon at tubig, gumamit ng sanitizer para sa kamay. Ikalawang hakbang, ang paghahanda ng FlowFlex COVID-19 home test. Ang pagsusuri na ipinapakita namin ngayon ay tinatawag na FlowFlex COVID-19 home test. Mayroong iba pang mga tatak na mga pagsusuri na magagamit, kaya siguraduhin sundin ang mga tagubilin ng tagagawa para sa iyong particular na pagsusuri. Alisin ang test card mula sa pakete, buksan ito at ilagay ito ng patag. Sa loob ng kahon, makikita mo ang isang test cassette, extraction buffer tube, isang disposable nasal swab, at mga tagubilin ng FlowFlex COVID-19 antigen home test. Kakailanganin mo rin ng isang timer at tissue na kung saan ay hindi kasama sa loob ng kit. Bago magsimula, basahin ng lubusan ang mga tagubilin ng tagagawa kung ikaw ay nakakabasa ng Ingles o Espanyol. Buksan ang cassette at disposable nasal swab galing sa kinalalagyan nito. Butasan ng bilog-bilog sa ibabaw ng test kit box para makahulma ng tube holder. Ilagay ang tube sa loob ng tube holder. Tanggalin ang foil sa ibabaw ng extraction buffer tube at itabi. Ikatlong hakbang, pamamaraan ng swabbing. Ipasok ang malambot na dulo ng swab ng mga 3/4 ng 1 pulgada sa iyong ilong. Dahan-dahang paikutin ng hindi bababa sa 5 beses. Marahang ipiin sa loob ng iyong butas ng ilong nang humigit kumulang 15 segundo. Ulitin ang prosesong ito sa kabilang butas ng ilong. Subukang basain ang swab hanggat maaari habang iniikot ito sa iyong ilong ng 15 segundo. Matagumpay! Ang mahirap na bahagi ng pagsusuri ay tapos na. Ika-4 na hakbang, ang pagsusuri. Agad-agad na ilugar ang malambot na papel ng swab sa loob ng tube hanggang sa maabot nito ang likido. Haluin gamit ang nasal swab stick sa loob ng 30 segundo. Siguraduhin gumamit ng timer. Importanteng haluin ito ng 30 segundo. Sunod ay paikot ng swab ng 5 beses habang pinipisi ang tube. Tanggalin ang swab habang pinipisi ng test tube. Itapon ang swab sa basurahan. Matatag na screw ang tuktok ng tagapatak ng tube. Haluin ng lubusan na patadingi ang ilalim ng tube. Dahan-dahang ibaliktad pababa ang tagapatak. Dahan-dahan at maiging pisilin ang tube at 4 na patak na solution sa loob ng sample. Itapon ang tube sa loob ng basurahan. Ika-5 hakbang, ang resulta ng pagsusuri. Maghintay ng 15 minuto. Pagkatapos ay basahin ang resulta sa bintana ng test cassette window. Kung positibo ang iyong pagsusuri, pumukot sa bahay, malayo sa ibang tao sa loob ng 10 araw. Sabihin sa iyong mga miyembro ng sambahayan at malapit na mga nakasalimuhan na ikaw ay positibo sa pagsusuri at dapat din sila magpasuri. Makipag-usap sa isang tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan upang matulungan kang matukoy ang mga sumusunod na hakbang at sagutin ang anumang mga katanungan. Kung mainit mong sinunod ang lahat ng mga tagubilin at negatibo ang pagsusuri, nangangahulugan na malamang wala kang sakit sa COVID-19. Gayunpaman, posible para sa isang pagsusuri na minsan ay magbigay ng maling negatibo. Kung nag-aalala ka dahil nahantad ka o mayroon kang mga sintomas, inire-rekomenda namin ang pagbubukod at kumuha ng pangalawang pagsusuri
pagkatapos ng 36 hanggang 72 oras upang suriin muli ang iyong mga resulta at matiyak na hindi ka nakakuha ng maling negatibo. Salamat sa pagtulong upang panatiling ligtas ang ating komunidad. Para sa higit na impormasyon, bisitahin ang kingcounty.gov/selftest. Maraming salamat.